Hoy! What's up mga papi? McBlaze in the house. Yes sir. Peace! So, welcome to another episode of my vlog. And now, is I'm going to review a product. So, yung product na to ay binili namin ng misis ko. Actually, binili niya sa akin to for my advance birthday gift. Happy birthday! Birthday ko kasi is on November. So, ngayon naman, indoors lang tayo. Napasarap yung tulog ko eh. Alam niyo naman kung bakit? Ang lamig. Hindi tayo pwedeng lumabas ngayon, no? Kasi, maulan. At may bagyo. Dito lang tayo sa loob mga papi para safe tayo. And speaking of safety, binilan tayo ngayon ni Mrs. ng jacket. Dahil sa pagbabrowse ko, no? Every day, every night, nagbabrowse tayo ng jacket. Check nyo to. Sold out na. Ito na siya. Ayan, papi. Motovlog natin binili yan, no? Shoutout sa Moto Market, Dainisi sa Green Hills. Doon kami pumunta, no? Actually, kung napanood nyo na yung vlog ni J-Mac nung sinamahan niya si Triumph JT bumili ng accessories, no? Nandun kami. J-Mac, pahiram ako ng clip na to, no? Kasi tuwan-tuwa misis ko, nakita namin sarili namin sa vlog mo, eh. Ay. Ayan, medyo nakakahiya pa nga, eh. Kasi, alam mo naman, mahihain pa tayo. Sinabi lang sa akin ni misis na andyan si J-Mac, yung pinapanood ko. J-Mac, shoutout! Thank you sa pagbati, no? Well, anyway, ito na yung jacket. Komine JK-146 Protect Half Mesh Jacket. This is the right side. You can see the Komine brand, red lining, and yung reflective na line dyan. No? Sa gabi, makikita yan no? Kapag na-flash ng ilaw ng sasakyan. Yung reflective na mga lining na yan. So ito yung likod. Same lang, you can see the reflector. Then yung Komine na brand on the waist. So let's open. Let's unzip it. It has a pads on the chest, shoulder, and arms, and at the back. It has 4 zippers. The 3 zippers are for the pockets. Ayan yung first pocket, no? Sa chest. Sa left side. Then, ito naman yung nasa baba or sa tiyan na pocket. Normally, mga barya. Mga change nilalagay dyan. So, ito yung volume adjuster sa arm. Kung gusto nyo na masigap nyo sa arm or maluwag. And sa wrist naman, kung gusto nyo rin kung masikip sa wrist. Para naka-connect siya sa, what do you call this, sa gloves. And ito sa waist, yung volume adjuster sa waist. Kung gusto nyo fit sa waist or hindi. So, check natin yung itsura ng chest protector. Yan yung pads niya, no? Hard plastic yung nasa outer part. Then yung inner is parang foam. Foam na medyo matigas. Yan yung sa chest, ha? Siyempre, same lang yung nasa left side. Although meron siyang nakalagay na Komine brand. Komine safety and English.
So, kunin naman natin yung sa shoulder. Kung ano itsura ng nasa shoulder. Ayan, same. May hard plastic sa outer. Then inner is yung foam. So, ito naman yung sa arms and sa elbow, no? Magka-connect siya actually, no? And ito pala yung pinakamahirap tanggalin. So, ayan, no? Meron siyang partition para sa elbow. Oh, ayan. So, check naman natin yung likod na protector, no? Ayan siya. Butas-butas. I think the purpose kaya ganyan is para yung airflow sa likod mo, sa loob ng jacket is lumalabas ng jacket, no? I mean, syempre, pag bumabiyahe tayo, mainit, nag-iinit yung katawan natin, no? So, yung init ng katawan natin, lumalabas siya. So, suotin muna natin mga papi. Yan, sarap sa pakiramdam. Ayusin ko lang, ha. Model-modelan muna tayo. Ayan, volume adjuster. So, zip natin, ha. Ayan yung chest protector, no? Yung the shoulder. And the elbow and the arms. Parang nagtitinikling, no? Then, back protector. So, mag-feeling model muna tayo. Alright. So, bakit ito yung napili kong jacket? Ang dami-daming napaporman jacket, no? I would like to make it simple. Pero, safe ka, no? Kahit simple yan, no, papi? Yung jacket na yan, safe ka naman, no? Meron siyang elbow pads, shoulder pads, chest pads, saka back pads, no? Tapos, syempre yung brand ng Komine, mga papi, kilalang kilala na yan. And Japan technology and so sobrang tagal na yan sa industry ng motorcycle accessory, no? Kaya yun yung napili ko, no, mga papi, no? Parang feeling ko sa mga tulad ko na hindi naman ganun na nakikipagkarera, yung gustong takbong chill lang, saka takbong may OBR, no? Pwede na sa inyo to, yung Komine JK-146. Check nyo sa Moto Market, kasi alam ko Moto Market lang ang distributor ng original na Komine, no? I don't know sa mga iba, no, if it's original or not. Pero it doesn't matter, no? Basta kailangan for your safety, meron tayong jacket na merong mga pads. Kung wala ka man jacket, bili tayo ng elbow pads tsaka shoulder pads. Meron naman mga nabibiling mura, eh. Actually, papi, kahit mura yan, ang mahalaga meron tayong nakasuot, no? Kasi kung tumumba ka man, hindi agad-agad magagasgasan or masusugatan. At least, yung mga protective gears natin muna ang unang tatama sa kalye or sa semento. Pero I prefer, mga papi, no, bumili kayo ng quality, no? Kasi alam nyo naman, no, nandyan nakasalalay ang buhay natin, no? Kundi man yung buhay natin, yung balat natin. So, bago ko tapusin tong episode ko na to, I would like to thank to M&H Boutique for my pajama, oy. Diba? Pajama yan, papi, no? Mukha lang siyang hindi pajama, pero pajama yan. Star Wars, limited edition ng M&H Boutique. Shoutout M&H Boutique. And thank you to Motovlog for providing a quality jacket. Ngayon, safe na tayo pag magta-travel tayo, mga papi, no? Hindi na yung naka-jersey lang, no? Saka elbow pads and knee pads. Ngayon, meron na tayong jacket. And most of all, thank you so much sa asawa ko, no? Esme, thank you. Actually, no, binili namin dalawa. Couple kami yan, no? So, watch out. Magra-ride din kami soon. Maraming salamat sa panonood, mga papi, no? Sana meron kayong natutunan sa review na to, no? And maging safe tayo every time. You know what I'm saying? Huwag niyong kakalimutan na magdasal every time na pabiyahe tayo. Hi. McBlaze in the house. Yes, sir. Peace. And I'm out.